Oy, ano ba yung katulong na yan? Ang bagal-bagal kumilos. Ayusin mo. Meron pa doon, oh. Wala ka dyan. Kung mo yan, oh. Wala. Hindi ko man ito i-upload eh. Hindi naman upload. Hindi ko nga i-upload. Doon sa kusina, walisan mo pa. Ayusin mo. Ayusin mo magwalis dyan. Ito talaga yung katulong na to. Kung nga nasa Facebook. Namimili pa ng ulam. Tapos ang bagal-bagal kumilos. Ay, mga kalat, hindi mo man lang inano. Ayun o, kitang-kita ko pa nga dito eh. Tapos na ba yan dyan? Ay! Meron pa dito. Asa naman yung katulong na nagwalis? Hindi ko na nakita. Ay! Meron pa dito. Hindi nga! Ayan! Hindi ko ito i-upload. Hindi upload. Hindi nga i-upload. I-video ko lang para makita ko. Makita sa Facebook. Hindi sa Facebook. Saan? YouTube? Hindi sa YouTube. Saan? Sa Instagram. Ba't doon pa? Wala naman ko Instagram. O dito, ayusin mo. Meron pa dito oh. Wala ko dyan. Ito oh, maraming kalat. Huwag mo kasi video para. Hindi nga. Video, i-keep ko man lang to sa cellphone. Hindi ko naman ito i-upload. Saka ba? Bakit yung dati, nasira ako doon? Hindi, in-upload ko ba? Hindi naman in-upload. Ha? Hindi ko in-upload. Bawal yun. Di in-upload! Pinost mo nga! Wala. Wala. Yung nandun ako dati, bata pa ako. Wala. Tinanggal ko. Tinanggal. Wala nga. Yan, ayusin mo. Meron pa daw sa mga sulok-sulok. Ayusin mo pag gano'n. Meron pa sa taas ha. Ano yan? Ano yung gumagapang? Ay, langgam. Sige. Ano ba yan? Sa taas, linisan mo rin ha. Doon na ako. Di pa! Ah, sige. Walisan mo. Ay, walisan mo! Walisan mo dito. Ano? Ay! Junjun ha! Ayusin mo, walis dyan. Walisan mo dyan ha. Isa pa, sige ka. Kunin mo itong walis dito! Junjun! Kunin mo walis! Bakit ba kasi? Kunin mo yung walis! Ba't mo binibidyoan kasi? Hindi yan video. Ano yan? Ano yan? Kunin mo yung walis, walisan mo dun. Ba't pala pinindot ko na kanina eh? Pasaway! Ano sa videoan? Hindi kita binibidyohan. Ano ginagawa mo? Wala. Wala. Si Mingming lang binibidyohan ko. Videoan na yan. Ayusin mo dyan ha. Limited? Limited? Ini-request mo? Buwan bata.
Pindot. Pindot. Repon mo yan? Oo. Hello guys, happy Good Friday. Bernie Santo pala din karon no. Ano, wala mi landang karon guys. Kanon rami, kanon og sudan. Wala landang. Baka meron kayo dyan. Panghatag naman. Tahimik ko naman na araw. Saan naman na araw, 12. Dapat karon 12 na. 12 yung daw na. Na? Ano ba? Daang gudan. May tao sa lang. Mag-deliver itlog. Kaya minsan kumakain ako. Ano pa? Bakit may inikot yan? May tao. Sa mga karoon, daghang nailandang ka na. Hindi talaga mawala sa amin yung landang ng probinsya. Hindi na daroon, ang landang yun. Sila mama mag-biko daw. Sila Mirna naman ibang trip, mag-Nixon. Saan yun? Diyan bantayan ba? Di ba bawal baboy? Gusto nga baboy. Sabi ko, ganito naman. Bakit ba hindi na po baboy? Mainit kan? Pawisan ka nga eh. Dapat nag-aayon mo tayo ba? Ayaw nyo. Ano, ayaw nyo? Ay, dapat. Makanak ba? Sagad na. Grabe ka init.
Init ng panahon. Sarap magluto. Luto. Hilig akong dukot. Sao na, di may pakaon ng dukot. Nagbay ba niya kay Panda? Suluon daw, may dukot. Di mo barog sa lingkurana, di lagingkot sa may dukot. So, bumana. Ang katigwangan ba? Di manod lang gabi ikay. Dautan. So, bumana. Bawal matulog, basa ang buhok kay mabuta. No na? Hmm. Bawal magupil sa gabi kay makot. Kung ano man ang salon nga, naman gabi ang salon. Sige man nagupit. Paano? Kung saan mo sabi na? Kaon lang. Upload yung video mo kanina ha. Hmm? Puasa. Hindi na. Sabi ng pare, ang puasa hindi daw sa pagkain, hindi daw ganon. Ang puasa daw yung maginulsul ka daw sa iyong mga kasalanan. Pare, ano sorte, ikanan, mama, puasa. Sabay yung pare. Nga, pare na yung suon. Tanong mo kaya ano? Matias. Puasa naman. Puasa nga si Jesus. Portuguese. Daw iting. Basta ang sabi ng Yun pare, ang sabi. Pare. Pare na sila. mag-isa ka. Hindi mo kasi hindi ka pala simba eh. Hindi sabi pare sila. Gusto silang kumain ng maraming. Gusto sila. Sabi ng pare, ang itawag daw nagpuasa yung mag-ayuno ka. Nursul ka sa mga kasalanan mo. Gawa sa mga kasalanan yun daw ang magpuasa. Hindi na puasa. Gusto nga mag-nulpol. Kung puasa ka, hindi ka kakain. Aso sa mga Muslim, hindi ka kakain. Ang puasa. May fasting ba nga pa? Di, mukhaon ka. Fasting. Gusto na sa'yo? Balian mo! Natukan na! Pakit-cute pa! Sampu.
Saan na kayo? Sab. Nagyanan. Nagalaw na. Ito nga mo na nagyanan ko. Ay, asan na ibutang? Nagyanan. Ikaw na mag-adjust. Isipin ka na nila. Kumila. Gusto mo massage? Pili ka doon. Ay, Sampas. Bakit ito nung solve yung ano, yung sa AdSense? Magkano? Manig yun niya kung baka naguluhan daw tayo kasi yung amount. Kasi ito po, ang amount doon sa ano, ang total dollar. Naman dito. Pagdalas, pagdalas. Pagdalas pa. Pagdalas. Ang 16, no? Ang 16. May mag-ina sa TikTok ba nag-vlog? Magagawa sila ng let's plan ba? Gagawa na yung bata, gamay pa. Mga sa anong taon. Nga. Sabihin mo, ngayon maglagay tayo ng 3 basong kutsara. Masikat mo. 3 basong kutsara. As. May ba na?